Hi guys, sa video ito guys ipapakita ko sa inyo kung paano i-erase ang na-upload nating video na hindi siya tumuloy or kumulang kayo sa data or nag-corrupt o basta hindi siya nag-save ng tama guys. Ipakita ko sa inyo kung paano siya burahin sa inyong channel. Kung bago pa kayo sa channel ko guys, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe. Ayun na guys, nasa YouTube studio na tayo. Pindutin lang natin tong continue video. Ayun guys, sa gilid, dito sa gilid, di ba may nakita kayong video? Dito sa malapit sa profile mo, tapos may mga video dyan, tapos may dollar account yun. Makikita nyo yun guys, pipindutin nyo yung video. Yun, maliliit kasi siya, kaya halos hindi ko rin siya makita. Pero, yun na nga. Ayun, mayroon ditong video na makita nyo guys, yung na-prepare siya pero hindi siya nag-upload. Ngayon, ano nyo lang, i-swipe nyo lang dito pagilid guys, tapos makikita nyo mayroon ditong delete video. Ito lang yung pipindutin natin, kasi kung makikita nyo guys, ito yung video ko na-upload ko kasi ito siya para sa sana Premiere, kaso lang naka-data lang ako, wala akong wifi, kaya hindi siya nag-upload. Nakalagay lang siya save to drafts, pero nandyan pa rin siya sa channel ko guys, kaya kailangan ko siyang tanggalin. Kaya ganun lang itong prosesong ituturo ko sa inyo. Ditlain nyo lang siyang pag ganito sa screen. Ayan, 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 project na yan, nakikita nyo na yan. Tapos nakalagay nga siya dito, processing abandon, sabi niya dito, delete lang natin yun siya guys. Kaya ayan, delete from drop video. Ayan, ipipindutin lang natin yun siya. Tapos titingnan natin ulit dito guys, wala na yan siya. Ayun lang yung ipapakita ko sa inyo ngayon. Thank you so much for watching guys. Be good, be safe, at don't forget to like and subscribe. Bye-bye!